Hi guys, again shout out. Ito inaatake ko ng lagnat. Kasi parang kinukumbusyon, nanginginig lahat ng katawan ko. Kasi kaninang umaga, ang booster ako kaninang umaga. Moderna. Ibang init sa katawan tapos ng lamig-lamig ko. Grabe. Ang init ko tapos ng lamig ng tinga ko. Ang hirap pag mag-isa ka lang talaga dito. Valentine na Valentine. Duty pa ako kanina. Sobrang daming guests, as in full house. 3 times na puno yung restaurant. Ganun. Oh my God. Pero kaya to. Kasi nandiyan naman kaya. Love ko kayo lahat eh. Tingnan niyo kung gaano ko. Kasi nanginginig talaga ako sobra. Ang lamig. Tapos ewan ko, iba yung epekto. Kasi yung AstraZeneca wala naman, di man ganito. Tapos ito ang tigas-tigas, as in matigas, tapos masakit siya. Hindi ko pwedeng pisilin, as in matigas. Lamig. Hirap, mapapayak na lang talaga sa sakit. Itulog ko na lang to. Lamig, grabe ba yung epekto. Booster. Sabi nila 1 day lang, inshallah. 1 day lang, Diyos ko Lord. Uminom na ako ng 2 gamot. Wala, 2 na. Tapos buong mamaya hindi pa ako, kaya 2 pa, 4 na inumin ko. Ganito lang. Pasensya na kayo kung ganitong bababa kong video, kasi talagang wala akong maisip. Sabi ko, videoin ko ngayon sarili ko na. Sobra. Kaya hindi ako tumawag sa aking pamilya. Di ko pinalam na ganito, baka mag-alala pa sila. Pero makikita naman ito nila. Sabi ko, okay naman ako na kahit hindi ako okay. Mahal ko kayo, diba? Okay. Sana nandito si Kado para may kayakap ako. Kado, nalamig ako, Kado. Julio Betlog. Ang lamig, tapos ang init-init ko. Ano kaya yun? Diyos ko Lord. Salamat sa inyong suporta guys. Salamat. Salamat. Lagi kayo nandyan. Tuloy lang support. Kina-vlog. Pasensya na kung di ako naka-iris minsan. Madalang lang. Team Wakwakers, sorry. Hindi mo na ako makapag-iris lagi. Team Antonatics, Princess in Me, Team Lucky Me. Thank you sa lahat ng support. Nakita ko Team Jolly Hugs. Thank you. Wife Magayon, thank you. Dalia's Channel, Laisi, Noel Pilapel, GR Nick daw, salamat. Ayan, basta sa lahat, Kaluman Agihis. Ayan, salamat sa inyong lahat. Love you. Oh, baga na siya. Mapaiyak ka na lang talaga sa sakit.
sakit, Lord ko. Diyos ko, Lord. Diyos ko, Lord. Grabe. Ang sama. Paramdam mo guys. Sorry pa siya. Pasensya na. Guys, pasensya na. Sama talaga pakiramdam. Hindi ako makapag-support ngayon. I love you guys. Follow kayo whatever what happened. I love you so much guys. Love you mama. Hirap. Mahirap pa sa walang jowa. Layo sa pamilya. Walang alaga, walang bigay ng gamot, pagkain. Mainit na sabaw. Mag-monitor kung okay pa ba. Kaya ko to. Thank you guys. Bye. Salamat sa inyo lahat. Love you.